natin. Yan. So ito yung cutter nila. Ang hiram lang ako ng cutter kasi wala akong dalang cutter. Yan. Easy lang guys, ganyan lang. See? Kailangan talaga is hindi matamaan yung balat ng dragon fruit, you know. Yan, so meron ditong skill. Wow. Yellow dragon fruit. Yan oh. Yan guys, ito na po yung laman. Tingnan nyo. So white po yung laman niya. Diba mga ating viewers, yan. Welcome back again sa aking channel. So this is Tips Mio for more videos all about dragon fruit, no? Please subscribe and follow me on Facebook page. Ayan, may dala tayong cutter kasi nga is ready to harvest na po yung ating yellow dragon fruit dito sa farm ni Kuya Mario. So yung may-ari nito guys is nasa US po, no? Ayan, so meron siyang caretaker dito. Ayan, so kitang-kita nyo po yung mga dragon fruit niya talaga is iba-iba. Iba po yung style. Hindi kagaya sa amin. So yan, ano palang hinihintay natin? Mag-harvest na tayo. Tapos, kakainin natin guys kung ano yung lasa ng yellow dragon fruit. Kasi first time ko. So gusto ko ipakita sa inyo na kung ano yung lasa ng yellow dragon fruit. Ayan, so excited na po kayo. Excited na rin ako. So let's go! Tara! So dito guys, yan o, ito yung mga dragon fruit na yellow. Yan. So puntahan muna natin yung mga bulaklak niya o yung kanyang mga bunga. Kasi meron ako nakita dito na nagsa-start na din nag-fruiting, no? So malaman mo kung yellow yung dragon fruit, yellow dragon fruit kasi nga is yung kulay niya is kakaiba po yung kanyang bulaklak, no? So dito meron ako nakita dito, ito ay yellow variety na dragon fruit kasi nga yung bunga niya ito, di ba, kakaiba. So yung kanyang banda dito is yellow po. Yan. So ito yung flower ng yellow dragon fruit, hindi kagaya ng pink dragon fruit o yung sa amin. Tingnan nyo yan, no? Kakaiba po talaga yan, no? May parang sign na kakaiba yung dragon fruit na yellow. So yan, dito tayo. Tingnan nyo yung dito na side, meron kasi yung mga name delight. Tapos dito is graph 50. Yan, may graph 50. But iba po talaga yung ang dami kasi niyang variety dito. So ito, kakaiba din to. I think kakaiba din tong bulaklak na to kasi variety na to. Iba yung kulay niya. Di ba? Kakaiba po talaga yan. So dito, ang dami na namang bunga. Yan. So yan, punta na tayo dun sa yellow dragon fruit. Dito yung banda. Yan, dito na tayo. So first time ko talaga makatikim nito guys, no? Yan, oh. Wow, ito na guys, ito na yung sinasabi ko. Yan, ito na po yung yellow dragon fruit. Ready to harvest na po yan kasi nga, oh, kulay yellow na yung lahat. So meron tayong cutter na dala. So are you ready to pick? Hindi na ako makatikim nito guys. So let's
Ito, harvest na. Kasi bibilhin ko po ito kasi nga first time pa ito ng bunga ng yellow dragon fruit nila. So ako yung titikim una. First titikim ng yellow dragon fruit nila. Maraming salamat po kay Kuya Mario at saka sa caretaker dito. Yan, maraming salamat Kuya Larry, yan. Si Kuya Larry po yung caretaker dito at saka si Kuya Mario yung may-ari nito, nasa US po. Yan. Yan, no? So, let's pick na. Let's pick. Kailangan talaga merong cutter tayong dala. No? Yan. Sukan yan. Tapos, i-hold natin. Yan. So, ito yung cutter nila. Ang hiram lang ako ng cutter kasi wala akong dalang cutter. Yan. Easy lang guys. Ganyan lang. See? Kailangan talaga is hindi matamaan yung balat ng dragon fruit, you know. Yan, so meron ditong scale or timbangan. Ready po talaga sila dito. Kasi pag may bumibili, naka-earn na din po sila ng may bumibili din dito. Kasi nga last time kung pumunta ako dito, meron mga bunga. So, ngayon is wala na kasi nga ina-harvest na nila. Yan o. Di ba wala na? Wala nang bunga. So, ina-harvest na nila yung mga hinog na, ready to pick na. So, ito naman yung yellow dragon fruit na i-scale natin. Trakya! Yan o. Ito na yung timbangan nila. So, isang piraso, i-try natin yung yellow dragon fruit. So, malapit magiging half kilos. So, I think 1/4. No? Yan o. Hapit matunga kaya. Pila man ni kaya? Pila gitu ya baligya? 200 niya. Ang hapit matunga. Pila man ni o? Iti guro no? Apa? Awa? Iti so, i-100 ko na lang. Kasi nga, malapit naman yan mag half kilo. So, i-100 ko na lang yung ibayad kay Kuya Mario. Ibigay ko po kay Kuya Larry. Ayan, so, yan. Pagkatapos nito guys, uwi na ako dun sa farm. Dun ako to kakainin. Yan, so a few moments later. So ayan na nga guys, nandito na po tayo ngayon sa farm. So ayan o, ito na po yung dragon fruit, yellow dragon fruit, yung na-harvest natin kanina, no. So ayan, before that guys is slice muna natin para mas thrilling, no. Yan, ano kayang lasa nito. So slice na natin. Meron ako ditong knife at saka itong dragon fruit. Yan, let's start na po. So, kaya nga ginagawa ko tong slice na to kasi gusto ko makatikim din yung iba kong mga family, yung asawa at saka yung anak ko. Tapos sila si mama at saka si papa. Ayan. Wow. Yellow dragon fruit. Yan o. Yan guys, ito na po yung laman. Tingnan nyo. So, white po yung laman niya. Diba? Nakaka-amaze po. So yung sa amin is kulay purple po yun. So ito is white. Wow. So slice pa natin. Kasi itong isa to is para sa akin. Ito. So yung itong isa is para sa mga pamilya ko. So sa mama ko, yan. Hininin na natin. At least makatikim sila, no? Kasi yung iba is hindi pa nakatikim kung ano yung lasa ng yellow dragon fruit. Ayan. Matamis siguro to guys. Ayan na. Ito na nga sinasabi ko. Wow. Ayan, no? So, i-explain ko sa inyo kung ano yung lasa niya, no? Yan, tapos na tayo mag-slice. So, ito natira is para sa pamilya ko. So, ito na lang yung kakainin ko. Ito.
Yan, tapos na tayong mag-slice. Yan oh. So, ito na guys, let's eat na. Ano kayang lasa nito? Wow, excited na po ako. Explain ko po sa inyo kung ano yung lasa nito, no? Kasi gusto ko talaga na yung mga viewers ko is malalaman nila kung ano yung lasa nitong first ever na natikman kong yellow dragon fruit doon sa farm ni Kuya Mario. So ayan, maraming salamat po Kuya Mario sa pag-invite mo sa akin. At saka ako yung pinakaunang nakatikim sa iyong dragon fruit yellow. At saka first time kong nakatikim ng dragon fruit yellow dito sa Cebu. Yan. Oh, ito na po yung itsura niya. Very white. White na white. So, sa tingin ko guys, napakatamis nito. Yan. Unang kagat para sa mga ating viewers. Yan. Wow. Masarap siya guys. Kakaiba yung kanyang lasa. Hindi siya katulad ng white. Yung white. Yung sa amin, yung purple. No? Kasi mas matamis siya. Grabe. Napaka-tasty niya. Yan no? Grabe. Ang sarap. Grabe. Very delicious po talaga yung white. Matamis. Iba po sa yung sa amin. Yung pink. Grabe. Ang tamis niya talaga. Hindi ka magsasawa sa kanyang taste. Hindi ka mauumay. Ang sarap. Hindi siya gaano ka juicy, pero yung kanyang texture na kanyang laman is napakaganda po. Parang yung texture niya ng kanyang laman is para siyang papaya. Yes, papaya. Grabe. Masarap talaga. So, itong natira na to, itong kahating ito is ibigay ko po sa aking pamilya. Patikimin ko po yung mga anak ko, tsaka yung asawa ko. Tapos si mama, tsaka si papa. Din yung sa side din ng asawa ko. Gusto ko talaga na matikman nila kasi pambihira ka lang makatikim ng ganitong uri ng dragon fruit sa Cebu or sa whole world. Yes, sa whole world. Totoo po yan. Kasi napakamahal nito. So, nabalitaan ko isang piraso is nagkalaga ng $10. So, equivalent dito sa atin, almost magiging 500 pesos each po dito sa atin. So, nabili ko to kay Kuya Mario kasi first time pa lang niya. Nagbungan yung dragon fruit kilo niya is 200 per kilo. So, ako yung una nakabili, ako yung una nakatikim sa kanyang dragon fruit farm dito sa Bourbon. Maraming salamat po Kuya Mario sa yung invitasyon. No, kasi gusto niya po kasi makita sa aking vlog na iba-vlog ko po yung bunga ng yellow dragon fruit. Kasi pambihira lang tayo makita ng ganitong uri ng dragon fruit, no? So, soon bibigyan ako ng seedling ni Kuya Mario. Maraming salamat Kuya sa seedling. Yan. Ang sarap po talaga. Very delicious. Something like maasim. Pero yung matamis is umaapaw po yung tamis. Yan po yung ganito. Yung taste niya is parang kiwi. Matamis pero may maasim. Yes. Sarap.
Yan, no? I like yellow dragon fruit. Ayan guys, so yung na-experience ko talaga sa pagtikim ng yellow dragon fruit. Ganito. Inuulit ko, no? Yung lasa niya is hindi nakakasawa. Hindi kagaya ng yung pink dragon fruit. Kasi siguro, first time ko nakatikim, kaya nakasabi ako na hindi tayo magsasawa. Kagaya ng sa aming dragon fruit. Kasi first time din ko ding nakatikim nun bunga sa amin dun sa itaas is hindi nakakasawa. Pero I think pag marami ng bunga siguro yung yellow, magsasawa ka din. Pero sa akin talaga is kakaiba po talaga yung lasa niya. So yung lasa niya is parang kiwi. Sa mga nakatikim ng kiwi, something like maasim pero yung tamis is nasa nagpapatigbaba or lumalamang po talaga yung tamis. Yan guys, so maraming salamat po sa panonood. Saka sa walang sawang sumuporta kay Tips Mio. Keep safe always po and God bless. For more videos all about dragon fruit, please check on my YouTube channel playlist po all about dragon fruit. Nandun po lahat. Yan, so ito lang masasabi ko, no? Sa pagtatanim, walang pwedeng manghusga. Ang importante guys, meron tayong aanihin. At saka buhay yung ating itinatanim. So once again, this is Tips Mio. Yan, maraming salamat sa walang sawang sumuporta. Follow me on Facebook with Road to 8K followers na po tayo. Yan, bye-bye. Ingat po kayo palagi. Ingat, bye-bye. Maraming salamat again. Once again po, maraming salamat po. Kuya Mario from USA. Nandun po siya sa USA ngayon. At saka yung caretaker niya, si Kuya Larry. Yan, thank you din kuya sa always welcome sa inyong farm. Maraming salamat po. Yan. Thank you. Bye-bye. Maraming salamat. Ingat. God bless po. Bye-bye.